Ngayon puntahan natin ang Davao Beach Club. Kasi nung araw na puntahan ko, meron akong nakita na parang giniba yung harapan ng Davao Beach Club. Lapit sa highway, parang may sinira na establishment. Ito yung puntahan natin ngayon. Tingnan din natin ang buong proyekto. Itong proyekto papuntang Samal, itong ginagawang tulay. Baka makimpuhan natin merong dumaan na barko sa gitna ng dagat, yung ginagawang tulay. So ito yung update natin. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 행복했어. Welcome to my channel, Crispy Core TV. Please subscribe, like, and share. Ngayon puntahan natin ang Davao Beach Club. Tingnan natin yung sinirang establishment sa labas ng Davao Beach Club. So ito yung puntahan natin. Tara, let's go. Ito yung Abida sa harap ng Abreeza Mall. Dumaan sa may Bahada GP Laurel kasi nagpa-load tayo para sa ating drone, kasi dyan sa SIDC no fly zone kasi yung ating drone. So kaya nagpa-load ako para magkaroon tayo ng data para makapalipad yung drone natin dyan. So ito yung GP Laurel patungo ng Lanang. Then ito yung regional dito sa Davao City. Tingnan nyo ang mga facilities ng regional. Ito yung mga building na ginawa dito sa regional. Shout out. Ito yung papuntang Sasa. So nakikita natin dito sa harapan may mga bakod dito kasi lalabas yung rampa ng tulay dito sa banda sa may Insular Village. At andito naman banda, ito sinimulan na pagtira ng establishment dito. Ito yan, no? So sinira na talaga yung establishment dito kasi matatamaan kasi ito sa paglabas ng tulay dito. Parang merong gagawin ditong isang poste yata, kaya sinira dito kasi matatamaan.
So ito yung lanang sa harap ng Insular Village. Ito ang sinira na yung establishment yan kasi matamaan ito sa tulay. Ito nakikita natin dito, no. So ito yung palabas ng Davao Beach Club. So dito yung lalabas yung rampa ng tulay mula sa Samal dito sa Davao City. At nakita din natin dito may mga hukay na para sa pundasyon. Tanawa, perting sinira talaga dito banda. So gagamitin na talaga ito para sa paggawaan ng tulay galing ng Samal. So patungo tayo ng SIDC dito. Tingnan lang din natin dito banda kung ano na yung itsura ng ginawang tulay dito, ano na yung improvement sa lugar. Maya tingnan natin sa aerial. So dito banda mayroon talagang ginawa silang poste, oh. May nakatindig ng mga poste dito. Nag-assemble sila dito. So ito yung lugar, oh. Nakikita nyo meron ng mga nakatindig na steel gate para sa poste. At dito naman banda, ito may mga ginawa ng foundation. At dito rin mayroon ng ginawang steel gate para sa poste kasi mayroon na itong foundation. So dalawang foundation na ang mayroong steel gate para buhusan ng saminto para gawing poste. So nagsimula na sila sa paggawaan ng poste. So ito nakikita natin, craneway pa lang ito siya. Patungo ng Samal, Limao Samal Island. Sa tabi lang ng Paradise. So ito nakikita natin dito, ito meron na itong mga foundation sa ilalim. Binuhusan na ito ng mga kontraktor ng ICBC. Dito gusto ko sana matsimpuhan na may magdaan na barko, pero wala talagang dumaan na barko para makita natin kung sakto ba yung pagdaan ng barko dito. Nakunan ni Nature Adventure
Kaya lang, hindi na siya nakapalipad ng drone. Na timingan na bumaba na yung drone niya. Saka dumaan yung barko, pampasahirong barko. So bali dito banda mataas yung gagawing tulay sa daanan ng barko para hindi sumabit yung mataas na barko. May vertical. So tuloy-tuloy ang paggawa ng proyekto ng tulay from Davao to Samar Connectors Bridge. At dito banda mataas yung gagawing tulay para sa sakto yung pagdaan ng barko, hindi matamaan. Kani ba kita nyo ani? Gibatangan ako tulay. Kay tungod kay asistalan man ni. Sugo ni Dato adlaw na way adlaw tanawa, way adlaw jud o way adlaw. Kita mo. Oh, giguba ang diriba. Oh, giguba no. Wa mo kabalo no. Asistalan man ni. Asistalan ba? Ang naggubaan ni si Dato adlaw, naway adlaw. Anawa mo, naway adlaw.